dumako naman tayo sa kung paano nga ba maglagay ng video sa playlist natin. So, ngayon ulit yung gagawin natin, click natin yung tatlong dot, save sa playlist, unforgettable memory, check natin yung box, tapos click natin tapos na or done. Ayan, save na yan. Ngayon ulit yung gagawin natin, isave sa playlist, unforgettable memories, tapos na. Tapos next, dumako naman tayo kung ando na nga ba yung mga video natin sa mga playlist. Hello everyone! Nagbabalik ngayon ang inyong lingkod si Jenserings. Sa video pong ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano nga ba lagyan ng playlist ang video. Kung paano nga ba gumawa ng playlist gamit lang ang cellphone. Kasi di naman lahat sa atin mayroong laptop, tablet. Kadalasan cellphone lang ang meron tayo kasi alam nyo na tayo pambili, kulang sa budget. Ayun. So, napakahalaga rin ng playlist dahil para makaipon tayo ng madali sa watch hour. At yun din ang requirement ni YouTube, ang watch hour, ang 4K watch hour. Ito ang mga requirement ni YouTube para ma-monetize tayo. First, ang requirements niya ay 1K subscriber, which is na-pupil na natin dahil meron na tayo 2,508 subscriber. Next naman, watch hour. Kailangan 4K watch hour, which are, ang watch hour pa natin ay 469 watch hour pa lang meron ako, kaya kailangan ko muna mag-ipon ng 4K, kailangan ko muna mag-live, kung ano pa, kumuha ng premiere. Next naman, 10 million public short views, kumbaga, ang meron pa lang tayo ay 3.6K, kailangan ko pa mag-ipon ng sangkatutak na views. Kaya, kailangan natin makinig para madali tayong makaipon nun. So, let's start! Ayan na nga guys, tuturuan ko po kayo kung paano nga ba maglagay ng video sa playlist o kung paano nga ba gumawa ng playlist sa YouTube. So, ayan. Dumako tayo sa profile. Ito yung profile sa taas. Tapos click natin ang in English, your channel, or ang iyong channel. Ayan. Ayan, click na natin. Ayan. Tapos, click natin ang tatlong dot sa video kung saan para makagawa tayo ng playlist. Yan, click na save sa playlist or in English, save playlist. Kung nakatag-ing Tagalog version kayo, yung ganito na lang sundan nyo. Kung English version, English yun na lang, save playlist. Sinasabi ko na yung English nun eh. Kasi, madali kasi maintindihan pag nakatagalog version yung YouTube nyo eh. Ayun. Click natin ang bagong playlist. Lagyan na ng title. Halimbawa, unforgettable memories. Yung gusto mong title nung playlist mo, kumbaga. Unforgettable memories. Ayan. Ayan. Tapos, wag natin kalimutan kung ano nga ba itong privacy nito. Kung public ba, private. Ayun, ito may tatlong may tatlong pagpipilian. First, pampubliko or public. Mahanap at mapapanood ng sino man. Kasi kailangan natin ito gawin public para makaipon tayo ng views at para din kumita tayo. Kasi bakit ba tayo gumagawa ng YouTube channel? Para nga mapanood ng ibang tao at may matutunan sa atin ang ibang tao. So, pangalawa naman, meron din pagpipilian, hindi nakalista. Kita ng sino man, may link ang video ito. Halimbawa, mag-send ka ng link ng video mo sa messenger or email
o sa message app. Mag-send ka doon. Siya lang makakapanood. Pag huli, ang privado. Kung nahihiya ka, ginawa mo lang yung channel mo para may memory kang makip at pabalikan mo. Mapapanood mo sa mga anak mo, kumbaga. Gawin mong privado. Kaya lang, di mapapanood ng iba, ikaw lang makapanood nun. So, ang click natin ay pampubliko dahil kailangan mapanood to ng ibang tao at may matutunan sa'yo ang ibang tao at maka-ipon kayo ng views para kumita ka rin. Click natin ang pampubliko. Click natin pagkatapos ang gumawa or in English, create. Ayan. Lumitaw na ang nagawa ang playlist, tingnan ang listahan. Wala pa tayo nakalista sa playlist dahil bagong gawa pa lang yung playlist na yon. So, dumako naman tayo sa kung paano nga ba maglagay ng video sa playlist natin. So, ngayon ulit yung gagawin natin, click natin yung tatlong dot, save sa playlist, unforgettable memory, check natin yung box, tapos click natin tapos na or done. Ayan. Save na yan. Ganyan natin gagawin natin. I-save sa playlist. Unforgettable memories. Tapos na. Tapos, next. Dumako naman tayo kung ando lang nga ba yung mga video natin sa mga playlist. Tapos, click natin ang unforgettable memories. Yun ang pangalan ng playlist natin. Ayan, ayan, andyan yung dalawa. Pwede na natin yan i-play or kung gugustuhin natin. Ate, Ayan. Ayan. Tapos na. Sana po may natutunan kayo sa biyong na to. Palubat na tayo, guys. Nalubat na. Mataya. Sana naman may natutunan kayo sa biyong to at maraming salamat. Paalam. Hello, everyone. Ako po ang iyong lingkod na si Jency Reyes. Munting paalala. Para maging updated kayo sa susunod ko pang video, huwag kalimutan na mag-like, comment, subscribe, and click the notification below para updated kayo sa susunod ko pang video. Goodbye!